narasan na ko nga mahangad sa inyong message na magpuntaga. So ganun ko sa usa ka ganang experience na ko sa Japan last month. Na may nagdula may badminton dito, no? Ang mga hapon, hindi sila ka-celebrate Christmas. Mas ka-celebrate pa sila New Year, Christmas wala na sila. Tapos na isa na kauban na mo, lumutana siya po. Tinuod ba nga ang mga Pilipino ka-celebrate Christmas from September to December? Na-amaze ka sila kay grabe doon mga Pinoy mag-celebrate September ng daan, na nadumog-mundod sa ilahan na sa first day sa September, na-start na daw pa music mga Christmas songs. Di ba, Tinood? So, excited na. No? Excited na ang kasaga, nalaghan excited. Uso madawat sa Christmas. Pero, while ang daghan excited sila, daghan pag-uban na really excited. Is excited na rin. Wow, praise the Lord. Ngano? Ask me why. Because ilang una-una, wala na sila yung bonus madawat pagkalisan namin. Di ba? Pag mingon ka sa trabaho nga, wala yung bonus. Pag Christmas, amingaw kong Christmas, wala yung bonus. Pag abot pag December, mingon nga, pag celebrate sa Christmas, mingon din ka. Wala na may handa, wala may Christmas sa mga, wala may handa. Amen? Tinuod dili. Tinuod mga igsoon. Daghang mga tawag nga, bisan o nagkalisod sa kinabuhi, nanitawag doon na makaselebrate Christmas. Di ba? Nanawag galing ako mga shopping malls na ito. Bisan pa, ingon nga, hipit kayo ato ang kanabang kahimta. Pero kanang Christmas, kanang mag-sale, ulok ako ang mga malls. So, yung anak ako ang mga Pinoy. No, ikaduha pang mga isuon, kapag mo siguro mo sa meaning sa kanang SNP, samahan ng malalagay ng Pasko. Diba? Kaya mo, naman nga, kanang lingaw ka na kong Christmas. May pamong kinapay maghatag sa inyong hapon. May pamong kinapay ng love sa inyong hapon. May pa sila. May pa ang uban eh, nadugduman pa, wala. So dagang mga hugog ang uban, no, sa Christmas. Pero brothers and sisters in Christ, ako nag-share sa inyo ha. Because ang Christmas, bisan pag nakay bonus o wala, dili maundang ang Christmas. Dili ba dahil malayo ng Christmas na wala kay kwarta? Di ba? Malayo man. Dili ba dahil malayo ng Christmas kung kanang wala kay partners na kinabuhi? Di ba? Ako ba, mayroon nga, excited po sila kay hindi lang mga material things na malawat, pero siguro mga pamilya, muli sa kuwan, sa Christmas at kayo sa. But brothers and sisters in Christ, akong point is, really kinahanglan na mangita yung nagwala sa kuha para ma-enjoy ka. Because happiness is an inner job, inside job. Nara sa ako. Because kung magkano ko mga utang magkaroon ng December na wala sa kuha, nakita na ko sa pagsilingan, nakita na ko sa higala na wala sa kuha, may soul, hindi ka mapalimayin. At doon ko yung may soul. Nagkat ng mga tao na nagkagwantak, pero hindi ka masalimayin sa ilang Christmas. Nagkat ng mga tao na sa usang relasyon, mga singkong, tutuloy mga partner. Nagkat mga tao na sulod sa relasyon, pero hindi sila happy sa Christmas. Busa, dili siya garantiya na mukapot ka ng butang na wala sa imuha para malipay ka. Amen? Because in Corinthians, 2 Corinthians chapter 12 verse 9, ito niya, Christ is enough. Pakisabi sa natin, Christ is enough. And so on, you are already blessed. Kabalo mo kung saan naka-bless? Si Jesus palandaan. Ihatag na sa Ginoo sa tuwa ang isang vision. Masa pa may laing pangitahan nato? Di ba?
Ano mangita magiging sa hukma ng upakyas ka? Ano may hukma sa Ginoo nga kabalog ng tikot ng upakyas? But, kung namin naglabi mo, praise the Lord, pasalamati ang Ginoo. Pero kung nakita niyo mga wala, kay partner, ayaw sa mamita ang partner para magmalipayan ka. Jesus is the gift, the greatest gift of all. My soul, kung nabati ito nato na nasa Kristo sa atong kasing-kasing, kaya mo agian dalan ng mga pagsulay sa iyo. Amen, malapakan ang Panginoon. Ikaruhan ako na point, brothers and sisters in Christ. May istorya sa isa ka babae na bubiyahe siya na painong siya sa airport. Isa yung nakasakay ng plano na rin. Okay, itong wala akong maka-experience si Ani. Pag sunod mo sa airport, na may chicken counter dito, no? Chicken ganito, chicken naan ganito itong boarding pass mo. Report mo, i-1 ka na nagkasada sa plano. Pero nakita mo, pag ako sa chicken counter, hindi mo man ang babae na dito sa chicken counter, ma'am, dili na ba 4 hours naman ang mga flight? So, kaya ang natulong babae isa lang. Grabe natin dali-dali. Dili, 4 hours, okay ba kaya natin? Kung kami ang pati, yaan ko, yung pasada, Jero, nabiyaan niya sa serplano. Itong magbalik na niya. So, kung mabiyaan ka, wala na, lugar na tayo natikip. Pero kung paano mo may mali, wala tayo choice, maabot din ka. Susuko kayo ang babae, sa'yo gini mo. Sige, yan na siya, sunod na. Kita man siya, kaya naman yung luna. Ay, salamat, kaya naman yung luna. Ano lang, maligaw ko, sulipalit siya, kaya naman siya na luna. Well, at nagkakaw siya, na may lingkuranan sa airport na tapos ng pasayro. So, ikutan niya ang bag, buhatin siya sa iyang ulan, siya salamat. Well, magpaabot ko, mag-enjoy ko daw sa ulan. Buha siya rin kasi katapan ng lalaki. Buha siya ito na, tapos siya. Brothers and sisters in Christ, pag yun niya, ang lalaki, ikuha mo ulan. Ikakon pa. Ito siya na. So, bloody please, ikakon pa sa ulan. Sekarang nagkakulot ng isa, buha na ko siya. Ikip niya. Ikuha mo na lalaki, ismail sa iya, ikakon po. Ito din tawanan nila. Supo kayo sa iya. Hato ni abot, isa naman ang kalulan na bilin. Sulod sa box. Ingo din siya karong unahan taka. Di yung ka makawala sa ako. Ikaw niya paghuman kung nasa yung ginaon, kuha niya gusto ako kung doon sa box. So nagkauna yun siya. Yung siya, yung ka nagkauna sa ako. Kaon niya. Pila kami brothers and sisters in Christ, itawag na sila para masakay sa aeroplano. Tindog na siya, kayo sa aeroplano. Pagtanaw niya siya ang bag. Tingala siya, kaya yung dunang sa kalusina, naan siya ang bag, wala ng bag. Ang iyong ikaw na dunang sa lalaki ay ito. Supo-supo pa siya, nang ikaw na, kami nagsupo niya sa pagkakipis ang naman ng pili mo yung dunang sa lalaki ay ito. Na brothers and sisters in Christ, isa ako po yun. Karoon na Christmas, imbis kayo magunahuna at kung saan akong madawat, magunahuna at kung saan akong mahatag. Nung tunay mga isoon, hindi man ako birthday at Christmas. Birthday man si Ginoo. Wala magunahuna at matanga at yung madawat, amen? Kung saan man akong mahatag para sa Ginoo, birthday man sa akong Ginoo, kung saan man akong mahatag para sa iya, gawas birthday man yung natata at December. Sobrang tatawag ako sa kayo, higit sa buwa. Now, birthday sa Ginoo, siya ay atong hatagan. Dili sa Ginoo ng pangayon, Lord, kung saan kumaha, kung saan ihatag sa kung karong ng Christmas. Di ba balik? Mura na siya, nag-birthday, at kung kauban sa community, tapos, kita rin yung mga kauban, since gift na, wala tayong ihatag sa iya, pero iya ang birthday. Amen? So, mga isuwang, karoon na Christmas, kung saan ang atong ihatag para sa Ginoo. Now, ginulit na ko ng istorya sa doon at naman. Nagagawin ko sa atong kinabuhi, brothers and sisters in Christ, nga, nagtuot lang sakto. Diba? Iglanis na sa community.
bila siya ako sa ito ko iya ito pa yung kauban. Makakatara sa ako sakto niya ko sa iya. Usahay dili mga butang na ako gituhan sa brothers and sisters in Christ. Pananaw po na sa inyong kauban, inyong kalalis, siya po ang sakto. Kinahanglan na mamalanod ka. No, brothers and sisters in Christ, araw ng Christmas. I think, usa sa mga buta na atong pamalanugan is, basta niya araw ng Christmas, pwede ito mahatag sa Ginoo nga. Napay mga tao na wala na ito tingubi. Napay mga tao na nasilo sa ako na hatod karon wala na motibo. Hindi ka sa balay. Or, okay lang na yung panifather nila, okay lang na makapunta ka sa kanya. Kung atubangan si Ginoo, ma-offer sa Lord nato kung kasalan. May soul, karoon na Christmas, gusto na ako ang mga Number 1, kailangan natin kung sa'yo nasa ako. Blessed na kayo ta mga igsoon. Dili yung mahita po, huwag yung tayo mahatag. Banta or time or unsa na klaseng ang mga utang, yung talento, mahatag sa iyo. Kaya gihatag sa Ginoo na libre. Amen? So, Merry Christmas sa tanan.